Yes, hello, hi and mabuhay mga kababayan. Isang mapagpala at ligtas na hapon sa ating lahat. Today is March 9, 2023. Araw ng anong araw na ba ngayon? Huwebes na po ngayon. Ang bilis lamang ng panahon. March na ikatlong buwan para sa taong 2023. At ngayong araw nga po ay nakatakda natin gawin sa pangunguna po ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Katuwang ang ilang pang-ahensya ng ating lokal na pamahalaan ang First Quarter National Simultaneous Earthquake Drill. Ibig sabihin, tayo po ay makikiisa sa pang-nasyonal na gawain ito. Ito po ay simultaneous, ibig sabihin sabay-sabay sa buong Pilipinas na gagawin natin ang earthquake drill. Ito ay bilang paghahanda. Sakali, hindi man tawag dalangin na magkaroon ng malakihang paggalaw ng lupa dito sa ating mga kinatatayuan. Kaya naman nakikiisa ang lokal na pamahalaan sa earthquake drill na ito at gayon din of course, alam ko may nakikiisa din ang mga schools natin at ilan pang mga public and private institutions dito sa ating minamahal na bayan. At kasama natin, nakaantabay sa Mayor's Office, si Edeline Pividal. Edeline, kumusta dyan? I-try mo lang siya ng i-try. Hello, Jobert. Ayun nga, live na live tayo dito ngayon sa ating Municipal Admin Office at nakikisa pa rin tayo syempre sa ating ginaganap na simultaneous earthquake drill. Yes, ako. Mamaya, tabayan namin ang update ninyo dyan. Kung ano ang mga kaganapan dyan. Kumustahin muna natin si Sir Jello na ngayon ay makakasama natin buhat sa Emergency Operations Center ng ating minamahal na bayan sa Barangay Latangan. Sir Jello, kumusta kayo dyan? Sa inyo lahat at nandito kami sa ating Emergency Operations Center dito sa ating evacuation center dito sa Barangay Latangan kung saan itong event na ito ay pinangungunahan ng ating MDRMO. Ngayong araw na ito, Jobert, ay kakaiba dun sa nakasanayan na nating earthquake drill dahil dito makikita natin ng aktual yung pagkatapos ng salantal, halimbawa ng isang malakas na lindol. At yun yung ipapakita natin sa ating mga kababayan ngayon para maipakita natin ng ating lokal na pamahalaan ang kahandaan natin pagdating pag oras na magkaroon ng malakas na lindol sa bayan natin. Ayan. Maya-maya, Sir Jello, amin ulit kayong babalikan dyan dahil within 2 minutes ay maririnig na natin ang silbato na ibig sabihin ay kunyari may nagaganap na lindol, ganap na ikadalawa ng hapon, eksakto ay maririnig na natin ang alarm at dyan natin gagawin, sabi nga doon sa lecture ng ating MDRMO, una muna ay alarm, ikalawa ay yung pag-duck, cover and hold ng ating mga kabayan pagkatapos ay ang assembly sa open area o kaya naman ay sa kung saan mas ligtas na lugar pagkatapos ng pagyanig. Kaya naman sa mga kababayan nating nunood, mga mulanayin, hindi man mga mulanayin pero mga taga-antabay natin dito po sa ating Facebook pages kung saan live na live tayong napapanood, hinikayat po namin kayo na makiisa sa gawain ito dahil ito po ay napakahalaga. Napakahalaga dahil buhay po ang pinag-uusapan pagdating sa mga sakunang mga ganitong nangyayari sa ating pong paligid. Of course, katuwang po natin ang MDRMO. Nandiyan din nakaantabay ang Bureau of Fire Protection sakaling merong mangyaring sunog o hindi pa mga inaasahan na pangyayari. Of course, nakaantabay din ang Rural Health Unit sakaling may mga pangkalusugan na usapin na mangyayari pagkatapos o habang lumilindol dito sa atin pong kinatatayuan. Papakita natin sa screen ang kalagayan ng Mayor's Office. Nandiyan at kasama natin si Edeline Pividal. Yan, kasalukuyan na po dito ang alarma. Ibig sabihin ay kunyari ay may nangyayari. Ate Jacob. Ayan, ngayon, Jobert, nakikita natin ang isa sa kawani ng ating dito sa Municipal Admin Office na tumatawag sa MDRMO dahil nagkaroon ng isang medyo hindi na mayroong isang staff na nadaganan. Kaya nagtawag na siya ng rescue sa MDRMO. Yan. Yan yung isa sa pamamaraan, yung admin office ang bahala or sila yung mamahala
kung sakaling mayroong mga kababayan tayo dito sa ating municipal Tulungan niyo po kami dito sa admin office po. kaya nangyayari. Si Miss Laika po ito. Nadaganan lang po yung kasama namin dito. Dito po sa admin office po. Makita rin natin kung ano ang sitwasyon sa EOC. Sana Sige po, po, sige salamat po. Meron pa Ayan. sa concerned citizen po, may mga structure po na gumuho sa munisipyo. Kailangan po natin agad tulungan. Alright. Okay, so pupunta na kami dyan sa Emergency Operation Center. Mula dito sa Emergency Operation Center, Jobert. At ito ay aktong re-responde ang ating mga kasamahan dito sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. At kung makikita nyo po, ayan, tumatakbo na po sila papunta dyan sa munisipyo. At kami po ay sasakay dito sa isang pickup. Wait. Ayan, at ito na po ang aktual na pag-responde, Jobert, ng ating Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ngayon dyan sa munisipyo. So dala namin dito yung ambulansya at re-responde na kami dyan sa Mayor's Office. Ayan. Sa ating mga kababayan, ito po ang ating ipinapakita ay ang aktual na pag-responde ng ating lokal na pamahalaan sa pangunahan ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office oras na magkaroon ng lindol. Ito po ang pinapakita natin ay ang actual na pag-respond. Sandali. Ayan. Nagkaroon lang po tayo ng kaunti ang delay ng feedback dahil nagkakaroon tayo ng problema sa signal. Pero ang inyo pong napanood, ang inyo nakita ay yung actual na pagresponde ng ating MDRMO at ilan pang mga ahensya ng gobyerno dahil meron pong isang kawani tayo, isang kasamahan tayo dito sa munisipyo na nadaganan. So ganyan po kabilis yung responde. Tumawag ang admin office doon sa ating EOC or sa Emergency Operations Center sa Latangan at agad-agad, wala pang minuto, ay agaran pong rumisponde, dala ang mga vehicles katulad ng ambulansya at iba pang mga kagamitan, kasangkapan para sa pagresponde sa ating mga kababayan. Ano na kaya ang sitwasyon dyan kay Edeline? Edeline? Ayun. Hello, Jobert. Na yun nga makikita natin na nasa labas na ng mga building ang ating mga kawani ng lokal na pamahalaan at sinasagawa pa din nila yung duck, cover, and hold. Lahat ba ng opisina ay may mga nakalabas ng mga kawani? Oh, Jobert, at ayun nga dito ay wala namang mga naiwan dun sa loob ng kanilang mga opisina. At nandito na rin nga, dumadating na ang ating rescue mula sa MDRRM. Ito. Ayan. Again mga kabayan, yan po ay actual na kuha dito po sa ating local government unit ng bayan ng Mulanay. Yan po ay bilang pakikisa sa National Simultaneous Workforce Drill ng ating pong pamahalaan nasyonal. And of course, ayan nga, nakikita niyo po ay ang pagresponde ng MDRMO, ng RHU at ng BFP sa kasamahan natin na kunyari ay natrap doon sa isa sa mga pasilidad natin dito sa munisipyo. Sir Jello, kumusta dyan? Ayan, para nakamute ata, Sir Jello.
Nakikita niyo po sa inyong screen ang coordination. Yes, Sir Jello, Sige, go ahead. yung dalawang team pa-ready. Summary natin ang PNP natin. Eh, Sir Jello, kumusta po sir? Ano po ang nangyayari dyan sa inyo ba? Anong sitwasyon, sir? Bali, nakalabas naman ang ibang nating mga empleyado, kaya lang merong i-check tayo kung may mga naiwan sa loob. So magkakanta po tayo ng search and rescue. Hatiin po natin into 3 teams yung ating mga responder. Ano po? Siguro po yung BFP, dito na kayo sa mata sa building. Copy, sir. Copy. Oo. Yung team A po ng MDRRMO, dito kayo sa kabila, papunta doon. Tapos yung the rest, dito sa kabila, ha? Sige, proceed na. Dito na po kayo, sir. Okay, sir. Copy. Ayan, ito yung command, Jobert, ay nanggaling sa ating MDRMO. At binigyan nila ng instruction yung bawat opisina na nagre-responde kagaya ng Bureau of Fire Protection. Ganun din yung PNP at yung iba pa kagaya ng RHU hinggil sa pag-rescue dun sa di umano ay biktima ng lindol. At ito na, sa mga kababayan pong nanonood ngayon, ito po ay isang aktwal na pagsagip sa kunwaring biktima kapag nagkaroon po ng malakas na paglindol dito sa ating bayan ng Molanay. So, ito Jobert, yung mga lahat ng makukuha na biktima ay pagsasama-samahin dito sa area na ito. At lahat ng opisina ay titingnan, Jobert, para malaman kung gaano kadami yung naging biktima na kailangang i-rescue na dahilan ng paglindol na ito. At ito ay sasama kami sa BFP at akit kami dito sa Sangguniang Bayan Building para mag-rescue ng biktima. At ang una namin pupuntahan ang Office of the Barangay Affairs na kung saan may biktima dito at nire-rescue na nga. Ang walang negative dito sa Barangay Affairs. At ang susunod nating pupuntahan, Jobert, ay ang opisina ng GSO. So tinitingnan natin kung clear, walang biktima dito natrap na biktima dito sa GSO. At nandito na kami sa engineering office kung saan nakikita natin kung may biktima dito. Ay ang naman sa opisina ng Yes, Jobert, positive ang biktima dito sa engineering. Positive tayo dito at ito nire-rescue na tayo. Nilalagay na po natin sa anong tawag dito, sir? Spine board yung ating biktima. Nandito rin sa Sir Jello, para lang sa akalaman ng ating mga kababayan, sa kabilang panig ng kanilang screen ay meron din isang biktima na nasa opisina naman ng parang crisis ito at ang MSWDO na nire-rescue ng ating mga kasamahan sa MDRMO. Yes, tama ka din, Jobert. Yes, tama ka dyan, Jobert. Yung pinapakita po natin ay yung actual na pagsagip ng ating ng lindol. Ito'y kakaiba sa lahat ng ating ginawang NSED dahil ito ay kumbaga na perfect na natin yung mga pagsasanay pagdating doon sa duck cover and hold. Ngayon ito yung next level na, ibang level na itong ating ginagawa at ito yung actual na pagsagip na natin. Yes, tama yan. At isa ito sa mga pinakamahalagang steps. Dahil hindi naman natin alam kung ano ang pwedeng mangyari kapag may mga malalakas na nangyari. Yung mga nanonood natin mga kababayan ay merong idea kung paano yung tamang pagsagip ng halima na meron tayong mga kababayan, meron tayong mga kababayan na langit. Magiging biktima ng malagim or malalakas na lindol na ito. Tama ka dyan, Jobert. Ang patuloy na pagsasawa ng aktibidades. Ayan. Ating nilagay na po sa ambulansya yung ating biktima at itatakbo na ito sa pinakamalapit na pagamutan
or para mabigyan ng agarang lunas itong ating unang biktima na na-rescue dito. So dadali na daw po ito ng Katanawan, sabi ni Sir Willie. Meron pa rin daw Kumustahin sa naman natin. meron pa rin po mga na-trap diyan sa loob. So nandoon yung ating tatlong team ng rescue. Sinesearch po natin, tinitingnan natin lahat ng opisina kung may mga naiwan pa ba doon. Ayan, sabi ni Sir Willie, meron pa mga kababayan tayo or kasamahan dito sa munisipyo na na-trap doon sa iba't ibang opisina at ay ongoing pa rin yung search and rescue operation na ginagawa po ng mga rescuer natin dito sa ating lokal na pamahalaan. Sir Jello, kumusta naman yung mga nakaligtas dyan sa labas? Nasaan na sila ngayon? Awa naman ng Diyos, marami po tayong nakaligtas at nandito po sila sa kalsada para maghintay po ng instruction mula sa ating lokal na pamahalaan. Sir, anong gagawin sa mga nakaligtas na to? Ano po yung instruction natin? Ay, hintayin lang natin sir, ma-clear natin yung buildings. Ano po, kung meron pang naiwan o wala. Kapag okay na po, magkakandak naman tayo ng inspection kung pwede pa tayong magpabalik ng mga empleyado para pumasok o kung sila ipauwi na sa kanilang mga tahanan. Ayan. Pag ganun sir, safe na pauwiin, ano? Paano yung mga aftershock po? Pag safe ng pauwi na, di pauwi na natin sila. Sa mga aftershock, na-train naman natin sila. We will perform only yung duck cover and hold once na nagka-aftershock. Tapos mag-stay na lang muna siguro sa mga open spaces para in case na magkaroon pa ng aftershock, ay mas safe tayo sa labas. Ayan, Jobert, kakaiba yung ating ginagawa ngayon kasi ito yung actual na pagsagip. Ano? May katanungan ka kay sir? Nakapag-head count na kaya, sir? Sir, nagtatanong po si Jobert kung nakapag-head count na daw po tayo. Sa ngayon sir, hindi pa kasi inuna muna natin yung ating mga nasa loob. Ma-ensure muna natin sila na mailabas doon kasi nga baka magkaroon ng aftershocks. Later po siguro magkakantak na tayo ng head count para maalam natin kung ilan talaga yung naiwan at ilan yung nakalabas. Yan, maraming Ayan, salamat, Jobert, sir. narinig mo naman kay sir. Okay. Sa lugar mo? Ayan na. Ayan, Jobert, andito pa din nga tayo sa may opisina ng ating MSWD at kasalukuyan pa rin nire-rescue ang isang ating mga kasamahan na nadaganan ng medyo mabigat na bagay at nakikita po natin na talagang yung pagiging handa ng ating MDRMO kung paano mag-rescue ng ating mga kababayan na kung sakali may magkaroon ng sakuna. Ayan. Edeline, ano ang request mo sa amin? Ano bang ginagawa dyan? Ngayon ay dadalahin na siya sa ilalabas na siya dito ngayon sa opisina at dadalhin sa ambulance. Naman natin kung ano nangyayari doon sa may mga nakaligtas. Yan sa parte ninyo, Edeline, kung ano na ginagawa Ngayon naman, ang ginagawa na natin ay pupunta na tayo sa assembly area upang magkaroon ng head count, upang makita kung may mga kasamahan ba tayong naiwanan dito sa kanilang mga opisina. Wala po kami kompleto. Salamat po, kalabas lahat. Edeline Pimental. Ang kanina pong babay sa SB. Pakinggan natin ang instruction. Sir, kumusta? Ano po ang nangyari sa ano? Tumbahan po ng bangko. Tumbang po ng bangko. Ayos naman po ang inyong pakiramdam. Kumusta po ang mayor's office? Nakalabas po bang lahat? Yan po. Then, admin office. May naiwan dalawa. So, going rescue. Sige po. MCR po. Lahat nakalabas. Ilan po? Siyam. Very good. Ginagawa natin ngayon dito ay nag-head count na at chine-check ng ating Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kung ilan yung mga nakalabas at nakaligtas. Ito yung tinatawag ng head count. So kung saan tinatanong yung mga iba't ibang opisina dito sa ating munisipyo kung ilan yung mga nakalabas at kung ilan yung mga posibleng na-trap doon sa loob. Pakiready po nung ating engineering para po mag-inspect nung ating mga gusali kung pwede pa tayong pumasok uli o kung tayo uwi na. MBO po, okay?
Okay na, nadala na si Miss Linencia Fernandez. Ayan, meron pa po siyang nilalabas buhat po sa Tourism Office. At Jobert, ito, may isang inalabas pang pasyente dito sa nagmula sa tourism. Ayan, at dadalhin po ulit ito sa ambulansya para hospital, ano. Okay, dito na. Ano yan? May malo ba? Ayan, i-check natin kung may malay. Sige, palagay mo na dito. Habang hintay na sila. Sige na proceed. Or municipal area or compound, at yan po yung after ng lindol, after ng lindol, kung saan tayo po ay nagtitingin na kung sino-sino yung mga natrapa o naiwan sa mga building at kung sino-sino yung maaari pang rescuehin. Nandiyan kasama pa rin natin si Sir Jello. Sir Jello, kumusta po dyan? Yung mga engineering natin. At Jobert, ito na nga at nagkaroon na tayo ng head count. At sir, ano ang pagkatapos po nito? Sasagawa naman siya natin inspection ng mga building kung pwede pa siyang balikan ng ating mga kasamang nagtatrabaho or kung papauwi na po sila after. So yung inspection po ay, sino po bang naka-assign para sa mga ganun? Usually po, engineering office at saka BFP, nakakasama po sila sa pag-inspect para sila po kasi yung mas authority para makapagsabi kung maayos pa integrity ng ating mga buildings na hindi siya makakapinsala pag binalikan natin. So yun, Jobert, tinitingnan na kung pwede nang pabalikin yung ating mga kababayan doon sa loob ng kanilang mga opisina. At ang mag-check nito, narinig yung sinabi ni Sir Willie, yung ating engineering, kung safe ba na balikan yung mga opisina natin. Yeah, maraming salamat sa inyo sa field. Yan, mga kababayan, sa mga nanonood po natin, i-practice din natin sa ating mga sariling tahanan o kung nasaan man tayo ngayon, yung mga ginagawa sa kasalukuyan ng ating pong MDRMO at ilan pang mga ahensya sakaling magkaroon man ng malakas na pagyanig ng lupa. Ayan, Jobert, at ayon sa rekomendasyon ng ating Bureau of Fire Protection ay safe na daw pong balikan yung mga opisina natin ayon sa ating BFP. Ang chief ng PNP, medyo inawa para sa observation po Yes, so ito po ay base po sa rekomendasyon ng ating BFP. Hindi rin nila narinig siguro. Sa susunod na lang po, pagka nag-execute po tayo ng mga disaster plan natin, ay maaari po sanang mag-react po tayo agad. Nang sa gayon, mabilis po tayong makaalis sa lugar na ating pinagtatrabahuan para makapunta po sa ligtas na lugar. Then, ang observation po at recommendation ng ating kasawang taga Bureau of Fire Protection, si Sir Erwin Riego. Ito, Jobert, yung ginagawa natin na yung observation ng mga iba't ibang sektor. Bali po sa building na na-assign sa BEP, nagkaroon po kami ng ilang observation sa ating mga empleyado. May mga opisina po na may naiwan tao sa office. So, pag ganito kasing drill, kailangan dapat na nagpa-participate. Napapagkamala namin na sila yung victim. So, hindi pala sila victim kasi hindi lang sila nag-participate doon sa activity. So, sana sa mga susunod na ganitong gawain ay ang lahat ng empleyado ay makiisa para tayo ay nagiging prepared at naging aware sa paghahanda sa anumang sakuna na pwede mangyari sa ating lugar, sa ating bayan. So, yun lamang, sir. Maraming salamat, Sir Erwin. So tama po yun. Sana po lahat ng mga empleyado ay nakikipag-participate po sa mga ganitong gawain. Para alam po natin yung ating gagawin kapag meron na talagang actual na pagyanig o paglindol na ating na mararanasan once na nagkaroon ng lindol.
At ngayon po ay hingan din po natin ng mensahe ang ating pangalawang punong bayan, Vice Mayor J. Castilleja. Una po sa pangalan ng ating minamahal na punong bayan, Mayor Aris Aguirre, bagaman hindi po natin kasama dito. At ng mga kasamahan ko po sa Sangguniang Bayan, ang isa po sa kanila ay nasa budget hearing, ang iba po ay nasa training sa UP, ang dalawa, at ang apat naman po ay nasa seminar sa Pasay. Ay ipinapahayon po namin ang pasasalamat sa pagsuporta po at pakikilahok ninyo sa activity na ito. Alam ko po na hindi na kayo bago dito and siguro ay some may look at this activity na abala sa atin, pero alalahanin nyo po yung abala na ito ay malaking tulong sa atin para hindi tawag dalangin, dumating yung panahon, yung punto na nagkaroon nga po ng earthquake at ng sunog, at least alam na po natin yung ating gagawin. Meron lamang kaming observation ng SB, ng GSO kanina. Maganda po pala talaga ay sumusunod tayo sa mga patakaran. Una't higit yung ating mga bawal na paradahan ng sasakyan. Kasi kanina, may nakaparada ditong tricycle hanggang ngayon, nahirapan yung ating mag-rescue. So panahon ng sakuna o hindi, dapat sinusunod natin na yung mga kalsada, dapat hindi natin hinaharangan. Lalo tigit kung panahon po ng sakuna, mas magiging mabilis yung pag-rescue sa ating mga nangangailangan na kababayan o opisina kung hindi po naharangan yung ating kalsada. So yun po ay mahalagang obserbasyon na napansin, nakita po namin kanina. And sa lahat po na nandito, pakisabi po sa inyo mga ka-opisina na sa susunod po na earthquake drill ay makilahok sila para alam po natin yung gagawin. Iba po yung may alam, iba po yung handa. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sana po sa mga susunod na ganitong gawain ay makilahok po ang lahat. Mas maganda po yung ating sinagawa ngayon kasi actual. Dumating po kami dito, Vice, hindi po namin alam kung ilan po yung nandyan sa loob na mga i-rescue. Basta may tumawag po sa aming tanggapan na merong dapat i-rescue dito sa munisipyo, ay agad po ay nagtungo tayo dito sa ating munisipyo. Mas maganda, medyo hangos talagang parang totoong-totoo yung ating ginawa. Particular po kami, nagsimula po kami sa ating salatangan pa, at immediately po after nung may tumawag ay agad na po kami nagresponde. Muli po sa pangalan po ng ating punong bayan, Mayor Aris Aguirre, tayo po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga nakiisa, sa nakatuwang po natin sa ating mga gawain. Palakpakan po natin ang PNP, ang ating pong BFP, ang ating pong PIO, ang ating pong mga responder sa MDRIMO, at syempre palakpakan po natin ang ating mga sarili. Dahil dito sa Mulanay, bida ang handa. Muli po maraming salamat at bumalik na po muli tayo sa ating mga tanggapan, ating pagpatuloy ang ating gawain ng ligtas at ng may ngiti sa labi. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan mga kababayan, at yan po ang pagtatapos ng ating pong National Simultaneous Earthquake Drill na pinangunahan po ng ating Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, pangunguna ni Sir Willie Lencalio. Katuwang ang ating mga kasamahan sa iba't ibang ahensya, nandiyan ang PNP, BFP, Rural Health Unit at lahat ng mga ahensya dito sa ating minamahal na bayan ng Mulanay. Nagpapasalamat din tayo sa ating mga kasama dyan sa Public Information Section. Kasama natin sa field sina Edeline Pevedal, Edward Burondia, nandyan din sina Mitch Roca, nandyan din sina Mark Sebuk, John Robert Morales, of course, Myra Roses, ang ating pong mga interns sa buhat sa isang paaralan dito sa ating minamahal na bayan. Of course, ang ating PIO, Mr. Jalo Amisola. Mga kababayan, mahalaga po na marami tayong alam or sapat ang ating alam pagdating sa mga ganitong mga gawain dahil hindi natin alam kung kailan mangyayari ang mga ganitong malalakas na paggalaw ng ating lupa o lindol o ano pa mang mga sakuna. Kaya naman hinihikayat natin ang lahat ng ating mga kababayan na makiisa sa mga katulad na gawain ito at bigyan ng ating sarili ng oportunidad na matuto at makapagbahagi sa ating mga kasama sa bahay o kaya naman sa trabaho nang sa gayon lahat po tayo ay magiging ligtas kung sakali man na may dumating na ganitong mga sakuna.